Ay, there. Check natin yung ating bahay, ang ginagawa nila. So, eto. Hello. Amigo, what's up? Everything okay? Just gonna take a video on this one, okay? Okay. Alright. You're good, you're good. Hello. If you want water, there's water in there. Okay. How many days? How many days more? For this one? 2 or 3. Oh, 2 or 3? Are you gonna do this flooring too? No? I don't know. Elías, ¿van a hacer el piso ustedes? No. No, differente. Huh? Oh. Dice que cuántos días acaba, digo que unos 2 o 3, ¿no? O 4. Tinanggal na dito yung ano. So, eto. So, iba-ibang tao yata ang gagawa. El día no me tío, esto lo van a hablar desde el millón. No, ya tengo contratos encima con esto, si te gusta. Okay. Que me ponen Pa, ibang tao pa rin ang gagawa dito sa, iba? Dito sa flooring? Iba siguro. Ayun, yung susi malaw. Binigay ni Anwar susi. Ay, di. Ito yung magpipiligan. Saan ka galing? Suot. Akala ko sila. Wala raw siya nagustuhan dyan. Wala daw siya? Oo nga. Pagdating ni Dayo, si Junior ay sabihin ko na wala. Pero ako gusto ko ito. Oh yan, dalawang yan. Ito. Kasi kasing kulay nito. Yeah, para doon kasi ang dudugtungan yan eh. Pero kung papalitan ba nila ito, hindi. Sabi nito huwag muna daw. Sa yun lang, hanggang doon lang. Sa ano yung... So, wala silang nagustuhan dito. Wala daw siya. Sino pipili? Si Junior? Ah? Sino pipili? Si Junior? Hindi, si Wilden ko, siyempre. Eh, hahanap pa yata ng iba. Ayaw niya dito? Sumali na? Wala nagustuhan yan eh. Ibig sabihin pa saan ka? Oh, maliligo. Diretso na sa trabaho. Kami trabaho ngayon? Oo. Okay. Okay, Dok. Dito. Hirap na hirap kami kahapon para nung ano, may ng tubig. Oh. Yung pala meron tayong instrumentong ito. Oo. Ngayon ko lang. Nandun sa freezer. Mga 2 araw doon yata sila dito. Okay. Babush. So, yan yung aming update sa ating bahay. Okay, babush. Ano ba? Yung ating sakyan? Hindi ba? Ayan. Ayan na. Okay, babush. Okay, tapos na mag-shower dito sa gym. Okay, balik tayo sa narerentahang bahay. Dito sa Saritos. Toothbrush lang ako din mag-work na. Okay. Alam nyo may Pilipino dito. Pag ganyan. Hello there. Sabi, may pagkain kami. Nakita namin ito kasi bibigay tayo. Ayan. Ang daming pagkain na kay. Ako'y nagugutom. Kailangan kong kumain, okay? Ayan. Ako'y naguguts. Pag nagkikita. Libre.
Mm. Hey, Roy. Hi there. I'm just gonna eat, okay? Watermelon. If you're hungry, everything is good. He said everything's good. Yep. Take mine home and eat it for dinner. Meron pa dito. Ayan na. Merienda na kayo. Hindi Susan, let's eat. Ang dami pa doon. Doon, Susan. Ang dami pa. Lord, for the food today. Hanggang alas stress ka na dyan. Mainit pa. Okay, okay. Nandito tayo sa bahay. Katarating natin. Ito yung tinanggal nila. Ayan yung tinanggal nila. So, ito yung tinanggal nilang mga staff sa restroom. Okay? So, check natin kung anong ginawa nila kaninang umaga. So, ito yung mga bathtub, madumi. So, ito yung mga kalat nila. So, check natin. Nandito pa rin yung mga gamit namin. Kukuha ang tubig kasi mag-gym ako. So, let's see. Tinanggal na nila. So, hindi namin papabalik yung tub. Tayo kukuha ng tubig sa ating angkabida. Ito na ang ating end ng ating vlog. Tayo'y mag-gym na. May tubig na tayo. At exercise muna bago umuwi. Okay, mabuhay. Iloko, ka-Iloko, Iloko Pinoy. Babush! That's it. Tapos na ang workout. Medyo gabi na. Tayo'y uuwi na. Babush, babush, babush. So, medyo nililinis pa dito sa old house, brother. Ang kalat. Ito ang situation namin ngayon dito sa bahay. Luma, binaklas na. Start na nila kami. May ilaw. Okay, nandito na tayo sa bahay. Luto muna tayo. Dalawang itlog. Tagalog. Bawang. Bawang. This heat helps.